eto may hiri to. Sino? Si Ogie Alcacid. Ay, hindi pala. Si Ogie. Ogie Diaz. Ang laging tagapagtanggel. Expected mo na. Si Ogie Diaz ay manager. Diba? Manager ng ng mga artista na siguro ilan sa mga artista niya ay nasa ABS-CBN at nawala ng trabaho. Hindi lang natin alam kung ang artista lang ba minamanage niya. Malay mo, may iba pa siyang minamanage dyan. Ito, sabi niya, Diyos ko po, sir, sumunod naman, saan part? Diyan pa lang, mali na kagad eh, saan part? Sumunod naman, pero ayaw niyang ayaw niyong tanggapin. Saan part sumunod? Yung kulang na tax na bayaran na huba? Yung taxo dun sa lupa na ayos na huba? Saan part na sumunod? Ah? Ngayon, bumili ng shares, may kuda pa din kayo. Sa panahon ngayon, kailangan ng pera ng gobyerno. Oh, so ibig bang sabihin nun, kahit hindi tama, basta kailangan ng pera ng gobyerno, gagawin? Aba, biglang, naging concern ka ngayon sa gobyerno? Na binabatikos mo? Ogie Diaz, di nga, yung totoo. Kailan ka pa na-concern sa gobyerno? Eh, lagi mong binabatikos yan. Oh, bigla ka naging concern na kesyo kailangan ng pera ng gobyerno. Oh, sige, sabihin na natin totoong kailangan ng pera ng gobyerno. Sabihin na natin. Oh. Pero tama ba na galing sa hindi tama? Eh kung sakasakaling may gawin ng gobyerno para tumaas ang kanilang kita. Ah. 'Di ba magrereklamo tayo kung hindi tama 'yon? The same thing. Ang tanong, nabayaran na ba yung sinasabi ng kamara na hindi nabayaran tax ng ABS-CBN? Tanong lang. Hindi ako nagsabi niyan. Kamara ho, Kongreso nagsabi niyan. Yung sinasabi mong sumunod naman, asa na ho yun? Wala ho ako nakita eh. Sa panahon ngayon, kailangan ng pera ng gobyerno. Ikaw ba sasagip sa ng bansa na mawawala ng trabaho? Wow! May tawag ho dyan eh. Pepe. Anong Pepe? Pe! At saka P. Anong P? P? Letter P at P. Ano yun? Poverty porn. Ayun naman, no? Oh, biglang ano? Biglang taong bayan na ano? Oh, sasagip sa mawawala na trabaho ng mga Pilipinong naghihira. Oh. Uy, kamamatay mong pangyayari yung ayaw mo. Move on ka na po. Oo nga, mag-move on na nga. Tama ka dyan, Ogie Diaz. Mag-move on na. Mag-move on na kayo. Forget about ABS-CBN. Eh kasi pinagpipilitan nyo pang bumalik eh. Hindi kayo mag-move on. Okay na kayo sa ano eh. Online. Oh, ikaw nga, nagkaroon ka na ng sarili mong programa sa YouTube eh. Oh, si Boy Abunda, nagkaroon din ng programa sa YouTube. Oh. Nag-move on na. Natuto na kayo mag-move on. Pati yung mga artista ninyo, matuto na lang mag-vlog. Oh, si Maris, oh. Vlog ng vlog. Pati pagkakabit ng kung ano-ano sa bahay, binablog. O. Diba? Si Maris ba? Marie Rascal ba yun? Taga-ABS-CBN ba yun? Hindi, napanood ko lang YouTube niya eh. O diba, nakapag-move on na ibang artista, ikaw na lang ang, kayo na lang ABS-CBN. Gusto nyo pa talagang umangkla sa TV5. Kayo ang mag-move on. Maris Rascal, yo. Diego Latigo, talagang alam na alam mo pag mga ganyang ito si Maris Rascal. Eh, no? Ano kaya nakita niya sa jowa niyang ano? Intrigera ka talaga ba, not by? Oh. Oo nga, alam kong jowa ni Rico Biang, kaya nga nagtataka ako. Niyang wala sa akin. Songer siya. Magaling siya kumanta. Himalo! Kaya ko rin naman kumanta ng him. Ay naman. Alipat tayong topic. Chismis na naman yung gusto ninyo eh. Anong tatay niya, jowa niya? Huwag ganun. Mukha lang tatay. Huwag ganun, nawawalan ako ng inspirasyon yan eh. Mayroon pa naman yung mga inspirasyon ko, mga Big Soto,
Yung apo na yung... Ay. Mga Rico B. Mga ganyang inspirasyon. Oh, hindi naman sugar daddy yan. Kayo naman, nag-iibig naman yan. Huwag naman ganyan. Yung Alapredi Aguilar, huwag ganun. Sagad naman yan. Hindi naman ganun. Huwag ganyan. Easy. Oh. Ay, ito. Isang topic na malapit sa puso ko. Ano ito? Meron na naman katara... Ay, hindi pala katarantaduhan. Huwag kayong ano, ha? Disclaimer. Meron mo kasing bagong batas ngayon. Ano yung batas na yan? Yan. Batas ng walang plate number. Ay, walang plate number. Wala kasi mga plate number yung mga motor dyan, eh. Batas ng anti-lane splitting. Sabi ko, sa ang una kong basa dito, anti-splitting, eh. Dapat yun na lang ang pinasang batas, eh. Yung dumudura. Bawal dumura. Kasi ang dami pa rin jeepney driver na mga nakasakay sa mga elf. Makadura. Minsan, pag ako talaga tinamaan yan dura ninyo, maniwala kayo, tataihan ko kayo. Tapos igaganong ko sa inyo. Maniwala kayo sa akin pag ako inabutan ng dura ninyo. Kasi totoo naman eh, yung mga jeep na kumaga, basta makadura eh. Ano mo, bak? Yosi kayo na yosi, tapos dura naman kayo ng dura. Lulukin nyo yan, ginusto nyo yan eh. Eh, ano nyo eh. Hoy, kayong mga jeepney driver dyan, tsaka yung mga driver na mga kung ano-ano dyan, ha? Pag kayo nadudura na, lunukin nyo yan, i-gargle nyo. Ginusto nyo mag-sigarilyo, di ba? O, lunukin nyo yan. Imumog nyo pa. Pagkakawalang yan ninyo, itatapon nyo pa sa labas. Pag ako talaga tinamaan yan, tataihan ko kayo, maniwala kayo, haharang ko yung motor ko, tataya ko sa harapan ninyo, tatapon ko sa inyo. Baka ihi na lang. Hindi, mahirap yun eh. Mas madaling tumain sa akin yes sa umihi. Ay, pasensya na. Hindi na... Ay, kumakain ako. Pasensya na ho. Ay, nako. Hindi, ito. Hindi yan ho ang pag-usapan natin. Anti-lane splitting. Yan, bawal daw ho yan. Yan, ganyan. Ano ho ba ibig sabihin yung anti-splitting na yan? Okay? Ito yan daw yan. Sabi dito sa Section 3, Prohibited Act. No person while operating a motorcycle in a highway, ibig sabihin sa daan, shall traverse in between two vehicles except to overtake. Na madaling salita, bawal daw ho na tumigil doon sa gitna. Ha? Pwede kung mag-overtake ka lang. Any motorcycle stopping or passing through vehicles during traffic on a broken wire line in a highway shall likewise be considered as lane. Isipin nyo to, ha? Any motorcycle stopping or passing through vehicles during traffic. Ibig sabihin, pag traffic, bawal kang dumaan. Okay? On a broken white line in a highway shall likewise be considered as lane splitting. Ah, una-una, disclaimer lamang po, dalawang bagay. Number one, ang nagpapasa po nito ay kaibigan ko po. Ha? Hindi ko na po siya nakakausap ngayon. Pero naging kasama ko yan sa org nung nasa UP po kami. Magkaklase nga po kami yan. Sabay nga po kami ng kakating classes niyan. Joke lang po yung part na yun. Mon, ay. Tawag ko kasi dyan Mon eh. Mon Giko. Ayan po si Ramon Giko. Taga Pangasinan po yan. Dati yung mayor yan. Tapos basta naging barkada ko po yan ng bahagya. Sinasabi ko lang sa inyo, disclaimer lang, baka sabihin ninyo. At kaibigan din, kakilala rin po yan ni Mocha. Nakasama po namin yan sa org noon. Sinasabi ko lang para hindi ho pinagyayabang ha. Okay, sinasabi ko lang para yung komento ko ay alam ninyo kung saan ang gagaling. Pangalawa, disclaimer din po, hindi po kami apektado diyang mga big bike rider. Bakit po? Kasi mahirap po sa amin ang sumingit.
Ha, hindi ko kami nakakasingit lamang po kami pag during umaandar. Pero pag nakatigil yung sa traffic, hindi ko kami makapasok. Bakit? Medyo malawak-lawak yung ano. Ha? Kaya nga yung ibang mga sports bike natutupi yung ganun nila, yung tawag dito, yung side mirror nila. Eh nagkataon itong Ducati ayaw patupi. So na hindi ko natupi, hindi talaga ako makasingit. Nakakasingit lang po ako pag umaandar. So sa totoo lang, hindi po ako apektado sa ano na to. Pero sa tingin ko mali. Okay? Sa tingin ko hindi ho tama. Magandang intensyon ng batas pero hindi ho applicable sa Pilipinas. Bakit ko nasabi yan? Kasi ho, dito sa kanyang sinasabi, dyan sa kanyang explanatory note, nitong batas na ito, sinasabi niya na para for safety. Maganda yung batas kasi tama nga naman, pag nakakotsi ka, oh, biglang may tumabi sa'yo. Oh, alam na ho natin yung mga riding in tandem, delikado. So, matik na yun, pag may kunwari napasa ito, matik na yun, pag may tumabi sa'yo, aba, may balak yan, di ba? Hindi lang ho, pag may alak, may balak. Pagka tumabi na, may balak na po yan. Maganda sana yung batas. Ang problema ko ay ito. Imagine nyo na lang ha, imagine nyo na lang, sa dami ng motor, nandiyan ang kotse, hindi ho sila sisingit sa gilid. Oh. Pwede lang silang sa likod. Oh. Pwede silang patong-patong sa likod. Maniwala ho kayo, dagdag traffic ho yan. Bakit? Ang dami ng motor. So wala na sisingit sa gilid, lahat yan nandi dito, tapos ang bagal ng kotse umandar. Kasi oh, iba ang maniubra, remember, ang kotse mabagal umandar, pero mabilis na pag tumatakbo na. Ang motor, baligtad. Ang motor, yung mga underbone, mabilis yan sa arangkada. Okay? Pero pagka highway na, mas mabilis na kotse. So, beneficial yung nasa gilid sila kasi mauuna na sila. Pag nauna na sila, maraming na nakakaandar. Imagine ninyo, hindi ho sila pwedeng umandar na nasa likod lang ho sila. Tapos aantay nilang mag-goyan, aba, ang tagal. Kawawa ho yung mga rider natin. Especially, karamihan ho dyan, delivery rider. May oras ho silang hinahabol. Kaya nga sila nagmamadali. Ngayon, sabi ko nga, sana balansihin na lang. Sana balansihin na lang ho itong problema na ito. Dahil delikado nga naman po na magpapantay-pantay. Pero, alam yun, unless magkaroon talaga ng motorcycle lane na striktuhan yung motorcycle lane, dun lang sila. Para talagang pwede magsiksikan dun. Kasi ganun ang motor eh. Sa isang kotse, pwedeng tatlo ang nagsisiksikan dyan. O apat pa nga eh. Kakayanin pa eh. Di ba ho? Maaantala nito ang traffic natin. E isipin nyo ha, ang laki ho ng penalty oh. Ito. Yan ang penalty. First offense, 1,500. Second offense, 3,000. Third offense, fine of 5,000 and revocation of driver's license. Ano ang problema nito? Eh, pwede naman sila mag-overtake eh. Tama ho kayo dun. Eh, paano pag inabutan ng stop? Nag-overtake. O, diba? O, overtake sila. Eh, biglang nag-stop. Pak! Aabutan sila. Diba ho? O, ano mangyari? Ano ka na? Lane splitting ka na. Unless merong rules tayo na yung isang harap eh para sa mga motor. Pwede 'yon. 'Di ba? Pwedeng sumingit ang motor para pag inabutan ng ano eh camera pa naman ngayon. 'Di ba ho? Pag may camera, sumingit dito. Tapos bigla nag-stop, nakuhanan. Oh, na-stop. Eh di violation na kagad 'yon. Naintindihan niyo ibig sabihin? Maganda sana. Okay. Okay. Okay yung idea ni Ramon Gico. Maganda 'yon. Kaya lang applicable lang 'yan sa probinsya. Kasi less yung mga sasakyan, 'di ba ho? Tama naman. Pero sa Metro Manila, ay kawawa ho. Maniwala kayo. Isipin niyo 'yun, oh. Sa dami ng motor sa Metro Manila, bawal sila sa gilid ng mga kotse in between. Lahat yan nakatungtakagi, ay wala na, ang haba na ng traffic, maniwala kay sa akin. So sa tingin ko, hindi naman papasa to. Eh, ba't mo pinag-uusapan? Wala lang, gusto ko lang pag-usapan. Bakit? Walang pakialaman.
Hindi, sana lang, sana lang. Sana lang ho, ah. Busita. Hindi, kasi, alam nyo, gusto ko yung idea ni Busita eh. Yung idea ni Busita na dapat, managot din yung mga traffic enforcer na mali. O yung tatangatang ng traffic enforcer. Tama yun, maganda yun. Pero Busita, baka gusto mo magsalita tungkol dito. Kasi ginamit mo na... Ay, hindi, sorry. Bakit yung term? Nilagay ka naman ng mga riders dyan sa kamera eh. Di ba? Baka gusto mo silang proteksyonan ngayon. Kasi this time, ako nga hindi ko nga... Sabi ko nga sa inyo, hindi po ako apektado dyan eh. Di ba? Kaya lang, kawawa ho. Kawawa yung mga riders dyan. Maniwala kayo. Busita, baka gusto mo magsalita laban dito. Kasi, ito ha, accusation lang naman to ng iba. Ha, accusation ng iba, na nung wala pa daw si Busita sa kamera, andaldal, lahat, pinagtatanggol ng lahat ng riders. Kahit minsan, mali-mali na daw. Daw ha, hindi ko alam ha. Hindi ko alam yung, pasensya na, hindi ko napapanood yung mga video niya. Ay, talaga daw pinagtatanggol, kaya nagkaaway-away sila ni Briha. Hindi ko alam ha. Para lang sa kaalaman nyo, hindi ko kabisado kung ano yung naging kaso nila. So, wala akong kikilingan doon. Oh. Pero, ang sabi nga lang nung iba na nakikita ko, ang dati si Busita, dal, pinagtatanggol kami mga riders. Nung naupo na sa kamera, minsan na lang magsalita. Keso, ang dami pang sinasabi na keso, congressman ako, kaya hindi kailangan medyo pili na lang yung sasabihin ko. Ay, hindi ho, sir. Hindi, alam mo kung bakit? Meron ako nakausap eh. Meron ako nakausap na yan ang sinabi sa akin, rider. Alam mo, dapat, dapat tutulan to ni Busita. Dapat mag-privilege speech si Busita dito, tutulan niya. Kasi alam niya yan eh. Kasi rider siya eh. Bakit hindi na siya salita? Porket daw naging congressman na siya. Yun ang sinabi sa akin, ha? Yun ang sinabi sa akin. So, inaano ko lang si Busita. Colonel, congressman. Baka mamaya magalit sa'yo yung mga naglagay sa'yo dyan. Diba? Baka magalit sa'yo at hindi ka na iboto sa susunod. Nagamit mo naman. Ay, nagamit. Nakampanya ka pa naman nila. Sayang. Pag inabutan ng stop, doon siya maghinto sa harap ng kotse. Dapat nga, yun na yung sinasabi ko eh, maganda yung batas na gustong ipasa ni Giko. Ang problema lang, hindi pa akma sa traffic natin. Kaya nga dapat lagyan ng eto, dito sa part na to, kasi meron sa ibang bansa, ganun eh. Tama ba ako? Naalala ko sa ibang bansa eh, merong isang weird, may pagka-weird nga eh, nung una hindi ko maintindihan kung bakit ganun. Merong isang linya sa harap, before the stoplight, na pwedeng bisikleta lang. Nagigets nyo? Kasi nga, nauunawaan nila na hindi pa pwedeng pila-pila yung bisikleta sa gilid. So, pwede silang humarap para pag-arangkada. Ewan ko kung ganun ha, yun ang dahilan nila, pero parang ganun eh. Pwede sila sa unahan. Kaya yung mga motor, mga sa unahan, nagpupunta. Ewan ko if that's the logic of it, pero sana ganun ang logic sa atin. Okay?